Pong Pochi, lumalamig na ang panahon. Parang yung feelings niya para sa'yo, lumalamig na. Hello mga tropang Pochi, once again welcome on my YouTube channel, The Bisayang Wala Nun Vlog. Chris is in the house, yes. Mga tropang Pochi, isang maganda at pinagpalang araw sa ating lahat. Sana po ay nasa magandang kalagayan po tayong lahat ngayon, lalo-lalo na ngayong panahon ng pandemya. Keep safe always, just follow the safety protocol. Okay, so mga tropang Pochi, ang ating ibablog pala ngayon ay magbibigay lang tayo ng konting kaalaman, tips or advices sa mga katropang Pochi natin na siyempre nangarap din magtrabaho sa barko or may experience din ang magtrabaho sa cruise ship industry kung saan tayo andito ngayon. Okay, at saka mga katropang Pochi din na siyempre nangarap makapunta sa iba't ibang sulok ng mundo. Tips na ibibigay natin ngayon ay para sa mga katropang Pochi natin na medyo hindi pa hinog or bago pa lang sa kanilang career o dun sa mga siyempre matagal-tagal na pero nag-iisip pa or hindi alam kung ano yung pwedeng applyan on board. So yan ang ating ibibigay na tips sa inyo mga tropang Pochi. Pero kung ikaw naman ay may experience na in the hotel industry like server, waiter, or chef, or cabin steward, cabinista, or whatsoever, pwede ka na kayong mag-apply anytime. Pwede na po kayo mag-apply mga katropang Pochi. So let's focus sa mga katropang Pochi natin dyan na kakasimula lang. Bibigyan ko kayo ng dalawang tips na pwede nyong applyan. Halimbawa, kagaya ko, galing lang po ako sa unang-una. Ang experience ko dati is fast food chain. So galing po ako ng McDonald's Bohol BQ Mall. So shout out sa McDonald's BQ Mall Bohol. And any restaurants na or hotels na medyo hindi ganun ka tibay yung experience. So ito yung pwede nating applyan mga katropang Pochi. Tsaka pangalawa, wag kayong mag-alala kasi pagdating nyo naman dito, ang dami-daming opportunities na nag-aantay sa inyo. So hindi lang yung kung ano yung in-applyan mo dyan sa Pilipinas or kahit saan sa mundo, kung yun lang in-applyan mo is pagdating dito is hanggang dun ka lang. So maraming opportunities po ang nag-aantay nyo on board. Okay, so sipag at tiyaga, diskarte, yan ang puhunan natin mga katropang Pochi. Okay? So, patient always, lalo na pag nag-a-apply. Kasi minsan matagal yung tawag or tawag nito paulit-ulit na papuntahin sa office, pa-report, ganon. Patient lang.
mga tropang Pochi, balik na lang tayo sa loob kasi hindi ko kaya yung lamig. Ginagawa mo. Titin ko mga tropang Pochi, kung sa palagay nyo ay kampante kayo na capable kayo sa mga posisyon natin dito on board, ay wag na kayong magdalawang isip at applyan nyo na. At para naman sa mga tropang Pochi natin na nagdalawang isip pa at hindi pa sigurado, so bibigyan ko kayo ng tips ng 2 choices para siguro magiging stepping stone nyo, okay? So, this is your stepping stone para makasampa sa barko. Para dun sa barko, sa sinabi ko na nga ba, napakaraming oportunidad po ang nag-aantay sa inyo. So, itong dalawang posisyon na ibibigay ko sa inyo mga katropang Pochi, at alam ko naman na siguro familiar na kayo dito kasi lahat naman tayo is alam kung ano yung malinis, tsaka ano yung madumi, or ano yung organized, tsaka hindi organized. Okay, so may dalawang choices po. Kung ikaw naman mga katropang Pochi ay may kaalaman ng konti sa kusina or sa gali, ay pwede ka mag-apply ng gali utility or your stepping stone. Ikaw naman katropang Pochi ay may kaalaman or experience sa hotel maintenance like organizing or maintaining the cleanliness of the area like hallways and other areas in hotel. Pwede mong applyan ang housekeeping steward. Itong dalawang posisyon ang pwede nyong applyan mga katropang Pochi para magiging stepping stone nyo para makapag-trabaho kayo sa barko at magiging daan para sa pangarap. Kung hindi pa po kayo familiar sa dalawang posisyon na binigay ko, see you on my next vlog because ibibigay ko ang further information doon sa 2 positions na binigay ko. Kunting words of wisdom lang mga katropang Pochi, walang mahirap na trabaho kung mahal mo ang trabaho mo, at saka tiwala lang sa sarili mga tropang Pochi, samahan ng sipag, tiyaga at diskarte. Walang imposible. Kung magtapos yung vlog natin ngayon mga tropang Pochi, kung meron kayong katanungan or clarification, just put your comments down. At dito natatapos ang ating vlog for today mga tropang Pochi. Sana ay may nakuha kayong kaalaman. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bisayang Bulanon Vlog. Ciao, bye bye.